po ay gagawa po tayo ng chicken sotanghon soup. Ito po ang mga ingredients natin. Kung naalala niyo po, nung gumawa po tayo ng stuffed chicken, ito po, binigay po sa akin nung nag-debone yung mga buto-buto ng manok. So, ito po ang gagawin nating chicken sotanghon soup. So, itong mga buto-buto ng manok, sibuyas, bawang, chicken cubes or nor cubes, luya, dahon ng sili, asin, paminta, betchin, optional lang po to, 1 litrong tubig, tsaka syempre yung sotanghon po. Ay, maglalagay po tayo ng mantika. Isunod po natin ang bawang. Isayin natin hanggang sa mag-golden brown. Ayan, nag-golden brown na po yung ating bawang. Isunod na po natin yung sibuyas at ang ating luya. Isunod na po natin yung ating mga buto-butong manok. Buto ng manok. Pag nagbago na po yung kulay niya, medyo pumuti na siya, timplahan po natin. Okay na guys, pwede na po siyang timplahan. Ilagay na po natin yung ating chicken cubes. Ating asin, 1 kutsarita lang po, at paminta 1 kutsarita lang din, ating betchin, haluin po natin. At saka po pala, nakalimutan ko palang isali kanina, lalagyan po natin siya ng patis, mga 1 sandok lang po. Yan, pang padagdag lasa po. Tsaka po natin ihalo yung 1 litrong tubig. Tapos takpan na po muna natin siya. Balikan po natin siya pag kulong-kulo na po siya. Balikan po natin ulit. Ayan guys, kumukulo na po yung ating manok. Ating buto-buto. Actually, pwede po siya sa laman ha. Itong buto-buto lang ang ginamit ko kasi sayang po siya. Lalagay na po natin yung sotanghon natin. Binabad ko siya kanina. Huwag niyo po masyadong ibabad dahil malalata. Ganitong texture lang po. So, ilalagay na po natin siya. Yan. Balikan po natin mga 5 minutes po siguro. So, ayan po. Check na po natin siya kung pwede na po yung sotanghon. Yan, malambot na po siya. Pwede na po. Ilagay na po natin yung ating dahon ng sili. Actually, pagkalagay ng dahon ng sili, pwede na po siyang patayin. Takpan na lang po, painin na lang po ng konti. At yan, tapos na po siya. Takpan na lang po natin, pinatay ko na rin po yung apoy. Ito po ang kapares niyan. Magluluto po tayo ng ice cream. Joke. Luluto po tayo ng yan, daing. Yan, masarap na partner po. Daing na daing or tuyo.
Ayan po, magpiprito po ako para pamaris po doon. Okay, salamat po. Thank you for watching.